Ito yung sulit na nabili namin. Ito to. Mura lang. Pinoy Butcher. So yun mga tol, kagagaling lang namin namili ng mga boom, mga mattress at bed. Online lang. So pauwi na kami. So marami kaming nabili. Ayan, sa likod. Karga na namin pauwi. So papakita namin yan sa inyo. Ayan, yung ayan. Mga nabili namin, marami yan mga tol. Bed, mattress. Sulit na sulit na yung pagkabili namin yan. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga binili namin. Mamaya pagdating doon sa bahay. So ayan mga tol, dito na tayo, nakarating na tayo. So yun, i-unload na natin yung na-pamily namin. So papakita ko rin sa inyo yan mga tol. Sabihin ko sa inyo kung magkano namin nabili yan. So tara, unload na natin. Ito yun. Ito yung sulit na nabili namin. Ito to. Mura lang. So diskarga muna namin mga tol. Saan ito ilagay? Taas. Inawa pa akong taga-video eh. Siyempre, ito na nga ng taga-videographer ko eh. So ayan mga tol, na-unload na natin. So itong bed para to sa taas, so kailangan pang i-dismantle kasi hindi kasya. Pwede naman siya i-dismantle so mamaya. So sa uli muna namin yung hiniram naming sasakyan. Salamat nga pala kay Boss Denver sa nagpahiram nito. So sana saan ka na? Tara, sa uli na natin. Yung susi pala naiwan. Init. Ayun o, yung sasakyan na iniram namin. Salamat Boss Denver. Marami kaming naikarga. Ang ganda to. Marami kaming naikarga. GMC Sierra. Okay. Let's go. So ayun mga tol, nasa uli na natin yung sasakyan na hiniram natin. So salamat nga pala kay Denver sa yung nagpahiram ng sasakyan. So ito, ito yung itong dalawa dito mga tol, para doon sa taas, para sa mga bata. Tapos yung dalawa doon sa basement para sa borders. Ayan. So akyat na natin. Kailangan ko pa i-dismantle para may akyat kasi di magkasya. May drawer to mga tol.
ayun mga tol, tapos na natin mga symbol. Sulit na mga tol, maganda pa. Tingnan nyo mga tol. Twin bed with 3 drawers. Tapos kasama na yung mattress. $80. So mura-mura lang. Ganun yung mga puti mga tol pag nagbenta. Mura lang, sulit na sulit. Ito mattress niya. Bago pa siya. Yan, may kasama tong ito, yung sapin. Sinama na niya. Pero sa post niya, not included do yung sheet, bedding sheet. Pero nung kinuha namin, binigay na rin niya. So mabait ng puti. Tapos ito, yan, box spring at saka mattress din. $100. Puti din na may-ari. Puti rin yung binilhan namin. So maganda pa siya mga tol. So yung price niya mga tol, may price pa nga siya rito. To. Ito, twin size to. Twin, $448. Nabili lang namin ng 100. May kasama pang box spring mga tol. So, ito naman yung isa, yung nabili namin. $50, mattress lang. So yun mga tol, sulit na sulit. So ganun. Ganun sila magbenta rito ng gamit. Online lang. Pinopost nila sa Facebook. Kaya nakita ko sa marketplace. So ayun. Kaya pinuntahan namin kanina. So yun. Dapat yung dalawa lang bilhin namin. Tapos habang nandun kami, maluwag pa yung truck. So minisis namin yung mga nakita pa namin sa marketplace. So yan. Init. Mainit pa dito sa taas mga tol. Kasi walang aircon. Bibili pa kami ng aircon mga tol. Lalagay namin dito yung window aircon lang. Kasi yung ano namin dito is heater lang, walang aircon. So pa winter na rin naman. So baka next summer pa kami bibili ng aircon. Baka ngayong winter maraming magbibintahan sa online yan ng mga aircon. So doon na lang kami mag-aabang mga tol. Kasi sulit na sulit mga tol pag doon ka mamimili sa ano, sa online, sa marketplace, maraming nagbebenta doon. Kaysa bumili ka ng brand new. Ito, mga kaunting gamit lang nila to. So, ganun kasi yung mga puti mga tol. Mabilis sila magpalit ng gamit. So, tayong mga Pinoy yung sumasalo yung mga pinaglumaan nila. Pero hindi naman yan lumang-luma mga tol. Ganun talaga yung mga puti. Mabilis magpalit sila. Ganda pa, ang lambot. Pwede na tulugan. Sarap, lambot. Isa. Lambot din. So, update lang sa kwarto namin mga tol. Ay, sorry. Ay, andiyan ka pala, Ashley. So, ito na yung kwarto namin. So, ito na yung closet. Hindi pa tapos. Hindi ko pa natapos. Wala. Kulang na kasi yung plywood. Hindi pa natin na takpan yan sa dito. Meron pala kaming kama dito na in-order sa bricks. So, hindi pa dumating. Queen size. Bedroom set yon. May kasama na siyang bed, dresser, mirror, at saka mattress. Ano yan? So, yung mga damit-damit na to, maayos na yan. Lalagay dito pag natapos ko na nang gawa itong closet natin. So, yung bedroom set na yon, binili namin, in order namin sa The Bricks. Hindi pa dumating. So, halaga ng 1,200 yata bili namin nun.
So yun, update dito sa basement mga tol. So yun, may division na. So bali dalawang kwarto na hinati namin. Unti-unti lang yung gawa namin dito kasi tuwing walang pasok lang ginagawa namin. So yun, dito muna kami natutulog dito sa basement. Kasi malamig dito mga tol, kahit summer, di mo ramdam yung init. So, kaya dito muna kami natutulog kasi wala, yun nga, wala pa kaming aircon dun sa taas. Mainit doon, hindi pa pwedeng tulugan. Super init talaga kapag ngayong summer. Yun. Pag winter na mga tol, yun, pwede na tulugan doon sa taas kahit walang aircon. Tapos, dito, ito yung para sa balak namin paupahan mga tol. Doon dito sa basement, yung dalawang kwarto. Balak ko rin mga tol, paggawa ng palagyan ko ng CR dito. Tsaka liguan, yung washroom. Tsaka lababo, lutuan. Para yung boarders, may sarili silang washroom at saka lutuan. So ayun mga tol, unti-unti na namin nalalagyan ng mga gamit itong bahay namin. So ayun mga tol, comment down below kung sa palagay nyo nakasulit pa kami sa mga pinamili namin online. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe para updated kayo sa mga nangyayari dito sa bahay namin, sa buhay-buhay namin dito sa Canada. So yun lang mga tol, salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. So, kita-kita ulit tayo sa next video mga tol. Hanggang sa muli.